May 14, the light of the day natin ngayon, ang agahan sa tanghalian. Always a good idea, bacon, rice, or bacon and egg with rice. O, baksilog. Yan ang tawag dyan. Hindi yata siya sinangag. Pero pwede na. Pwede na yan. Oo, lagyan mo lang ng konting garlic. Panalo na yan. Yes. Wag lang pagkakain ng vampira kasi ayaw nila ng What garlic. happened, Bella? Papabati kita, huwag ka mag-alala. Ay, mamaya Kakasusan babati talaga ako. kita. Ay, may babatiin ka mo mamaya. Mamaya. O ngayon pa lang sabihin natin sa mga nanay dyan, tatay, mga tito, tita, kasama natin si Ashtin. Ay, oo Mamaya. nga. Abangan niyo po yan. Sabihin nyo lang, si Ashtin lalabas sa Afternoon Delight. Sabihin nyo sa mga teenage daughters ninyo o ng mga teenage nieces ninyo, alam na nila yan. At lahat sila ay mag-uunahan sa telebisyon. Okay. Sige. Ganyan siya. Ganyan Mamaya kalupit. abangan natin. We'll get to talk to her. And get Mamaya to din. about, Si Edson Guido, yung ating Jedi Master pagdating sa numero at sa mga datos, makakausap natin para tulungan tayong maintindihan yung nangyari sa mga surprise. Yes, oo. Kasi alam natin, throughout the many months prior to the midterm elections, meron naman tayong nakikita at yung mga pangalan na paulit-ulit natin nakikita sa surveys, pero meron din ilan na nagulat tayo, hindi lang basta nakapasok sa top 12, ang tataas pa ng pwesto. Correct. Diba? At normally kasi sasabihin nila, mag-iiba-iba lang yung pwesto, pero almost the same names, pero hindi nagtutugma talaga. Even kung yung last stretch ng survey was done, let's say, several days before, the actual elections. So makikita natin, may paliwanag ang matematika dyan. Okay, so may paliwanag ba ang bacon, egg, and rice? Hindi ko alam, meron bang rason to? Walang kailangang dahilan. Ang bacon, egg, and rice. Like I said, always a good idea naman yan. Except for pancakes. I think any breakfast item ay pipiliin mo kainan any time of the day, kahit dinner. Tama ba? Oo. Actually, kahapon ng pancake ko. Sabi ko, pampaano. Parang deserve ko to, pa-uwi. Kasi natapos yung umaga, sabi ko. Ang tawag dyan bawing-bawi. Matapos mo i-deprive ang sarili mo ng carbohydrates. Okay. Sige, saan ba pupunta ang ating usapan for the day? Alam natin, madaming nangyari in the past few days, or actually, past 2 days. Nung Monday kasi, buong araw, syempre nakabantay tayo sa eleksyon. Pero ngayon totoo naman, ba? Ano? May bago na raw Santo Papa. Ano? Meron na, di ba? Oo. May bagong Pope. Meron na. Pope Leo the 14th. Hindi lang Okay. yun. Ano? Meron siyang first ever social media post ni Pope Leo the 14th. Okay, ito, bantayan natin. On social media, our first story, the Pope's first post on Instagram was taken from his first public address at the Urbi et Orbi just after his election on May 8 and included several iconic photos from the first days of his pontificate. The post goes, "Peace be with you all. This is the first greeting spoken by the risen Christ, the Good Shepherd. I would like this greeting of peace to resound in your hearts, in your families, and among all people, wherever they may be, in every nation and throughout the world." Muntik-muntik na. Peace be with ya. Diba? Ganon. Okay, alam natin na itong Santo Papa na ito ay talagang isang social media user. Si Pope Francis sinasabi nila, the first Pope of the Instagram age or social media age. Pero siya mismo ay hindi naman talaga, although meron siyang pontifex account sa Twitter noon, I think hindi siya yung mismo yung nag-ooperate. Ito mukhang, at least noon, si Pope Leo daw talaga. I mean, I don't think people would be surprised nung siya ay kardinal pa. Meron siyang mga posts about certain people, about certain political issues. So, active naman siya at hindi naman to ang unang beses na makakarinig tayo ng mga thoughts niya and messages niya online. Isipin mo, publishing around 50,000 posts. O, diba? Nakakailang mga posts ka na sa yung mga platforms. Medyo tumigil ako sa Twitter. Ako din. Actually, matagal na akong tumigil sa Twitter. Years na. Every now and then, siguro konting
sundot. And, sometimes when you're researching, when you're looking for information, sumisili pa rin ako doon minsan. Pero hindi na katulad nung medyo mga 5 to 10 years ago na para everybody was so active on Twitter. Parang, Alam mo, uso nga raw ngayon, yung hindi ka na nag-share. alam mo yung hindi ko masyadong magets ngayon on Instagram, napapansin ko to sa sa mga ibang pamangkin ko. Yung pamangkin ko na mga mga anak ng mga pinsan ko na medyo teenager, yung isa lang yung post, isang picture lang. Tapos one day... Walang caption? Meron naman ata, pero isa lang sila, kunyari on Instagram, isang post lang, and then when they post a new one, tatanggalin nila yung last post. Basta isa lang. I don't understand why. Tinatanggal lahat ng entries. Oo. So, kumbaga, ano kayang paliwanag? Baka hindi ko pwede masyadong paliwanag gets. mamaya ni Ashlyn. No? O baka strategy yun para misteryoso ka. Hindi ko At alam. walang trace ng iyong mga nakaraan na maaari nilang balik-balikan. Actually, yun ang safe. O, pero sige. Paduy. Ah. Paduy yun. May TikTok lang kasi. Pero IG to sinasabi mo. IG yung sinasabi ko. Napansin ko lang naman. I don't know if it's really a trend with the younger generation. Dapat Anyway, maintindihan natin yan dahil young pa tayo. Ewan ko. Yang gaw. Ika sa mga Bisaya. Okay, we have related news. Leo the 14th inherits people's social media accounts. Isipin mo ha, marami yan. Vatican archives ex-account of Pope Francis. Alam mo ba, at least nung 2020 alone, the year 2020, 27 billion times higit pa na yung social media content ng Santo Papa ay na-view. So isipin mo, ito yung kay Pope Francis na account, Siguro, mga panahon ng krisis, mas marami siguro Pwede. mas marami mag-turn to the spiritual, kumbaga, no? So tingnan natin. Alam mo kasi, I think it's a big mistake kapag hindi ka mag-engage sa social media, lalo na kung ikaw ay Santo Papa, no? Kumbaga, you speak their language, you meet them where they are. Kumbaga, no? Space-wise, communications-wise, frequency-wise, kung gusto mong maabot ang demographic na yan, I think Kasama speak na their talaga language. Actually, ang nag-start nga nito, si Pope Benedict the 16th ng 2012. Siya daw yung unang Santo Papa na nagkaroon ng open social media. Tapos nag-post nga siya. Ito, dear friends, I'm pleased to get in touch with you through Twitter. Thank you for your generous response. I bless all of you from my heart. Yan. 2012 pa nung pinost yan. Alright. So, abangan natin kung ano yung mga ipopost ng Santo Papa, ng bagong-bagong Santo Papa. At narinig ko, yung ating Mon Gualvez, Pilipinas represents. Sumigaw, ano yung sabi? Holy Father, bless the Philippines. Narinig ko yun. At sana naman, nawisikan tayo. Oo nga by way of osmosis pag-uwi ni Mon Gualvez. So, yeah. Speaking of home though, back here at home, 2 days after Bilang Pilipino 2025, the Philippine Star via Life has this headline. Ballot Blues, a playlist to the 5 stages of electoral grief. Ganon din ba ang 5 stages ng grief, electoral May ganon. di ba? Ano yung una? Anger. Denial. Denial, oo. Denial, tapos Tapos, of course, may anger ka. oo. Denial, anger, and then you will be bargaining. May depression. Asan yung acceptance? Ay, depression, ayan, depression. Pinakahuli yung acceptance. Acceptance. So, ito ay may gumawa ng playlist, no? Oo. Teka, tignan natin yung sa denial. Huwag mo nang itanong. So, denial pala muna. Oo. Ay, hindi nangyari yan. Oo. Tapos, Ayan, kasi yung lyrics, ewan ko, hindi ko alam. Pwede bang wag na lang natin pag-usapan? denial ba yan? Ang denial ay, hindi ako natalo Itong wag natin pag-usapan, ibig sabihin niya na ay parang medyo may natanggap mo na Oh, Acknowledged mo na, kaya ayaw mo na, alam mo na di ba? Ito meron pa. Ang denial kasi ay, hindi, nanalo pa rin ako. Ganyan. Nako. Okay, tapos ito, next. Ito na yung anger.
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa ba? Meron lang isa pang kanta, Jesus, I Have My Doubts. Jesus, ang tanda ko na. Hindi ko na alam itong mga kantang to. Okay, yung Anger naman, Oh. kanta, Bohemian Rhapsody. Queen pa talaga. Yan ang denial. Ayan, Is this oo the nga. real life? Oo nga. Is this just fantasy? Parang nananaginip lang ba ako? Pero is it an angry piece of music? Ang Bohemian Rhapsody? Hindi nga. Parang, ito naman may Highway to Hell pa, oh. Yan ang angry Oh, music. yan. Kasama yan sa Anger. Sa bargaining naman, Pero mukhang matagal na yata ang theme song ng Pilipinas yan eh. Yung hit ng AC/DC. ito naman yung next is, ano ba to? Honesty. Paano yung honesty? It's such a lonely word. Everyone is so untrue. Oh, pero paano naging bargaining yan? Ang bargaining ay parang, papanalunin niyo lang po ako, hindi na ako magbubudots. Ganyan, di ba? Parang may kapalit. Oh, ito ba ay... Sabi nila dito, it's to wrap their head around the results. They ought to rationalize the idea behind clean elections. Okay, what? Huh? At tapos biglang pinasok nila. But if you look for truthfulness, you might just as well be blind. It always seems to be so hard to give. Yan yung lyrics na pinaghuhugutan nila. Okay, I'm so nasa na... confused. Ako rin Ikaw. eh. Ito, I'm so depression. Hindi, may naskipan tayo. Ito, Yung ito. kanta ng The Smiths, Heaven Knows I'm Miserable Now. Yan ang depression. Di ba? Pwede. Ang ganda ng lyrics yan. I was happy in the haze of the drunken hour, but heaven knows I'm miserable now. Alam na alam ni Marion Ladja yan. Ganon. Yan ang team song ng henerasyon nila. Okay, meron pa. Ito, pakiusap lang. Kasama yan sa bargaining. Bargaining nga ba? Oo, nasa bargaining yan. And then, for depression, you have balang araw. Ano naman lyrics dito? Balang araw, mananalo ulit ako after 3 years. Parang ganun ba yan? Pwede, oo. Bargaining ba o acceptance na? Hindi, ano to? Depression na to muna. eh. Oo. Ayan yung heaven knows I'm miserable now. Pasok na pasok dyan. Oo. Ito naman, olats. Huwag ka nang magulat. Huwag ka nang magulat. Kantahan muna tayo. Ganyan talaga. Talo na naman tayo. Kahit na binusang lahat, talo na naman tayo. Those are the lyrics from the song Olats. Okay, meron din isa pa. The End of the World by Skeeter Davis. Kasama sa play song na to. Hindi ko alam yan, matanda na ako eh. Ang alam kong kanta na The End of the World as We Know It ay kanta ng REM. It's a very apocalyptic song na very political at mini-mirror niya yung zeitgeist talaga nung panahon na yon. Ito, nasa acceptance na tayo. Trouble is a friend. Sa Tagalog, Ano? Sige, Tagalogin mo. kaibigan ko ang panganib. Tama ba? Ayan. Sige. So, sa lahat po ng mga hindi nagwagi, tandaan ninyo, meron pang susunod. Oo nga. Oo. Kasi kung titingnan ninyo itong mga nananalo ngayon, halos lahat yan ay may kasaysayan din ng pagkatalo dati. No, kung titingnan mo yun sila Lito Lapid, natalo na rin yan sila. Si Bam Aquino. Basta makikita ninyo, pag ginugol po ninyo yung kanilang mga numero. Kumbaga, bibihira yung mga hindi nagdaan sa pagano ng whether sa pagbobotohan o sa karera nila sa buhay. Sa mga botanteng upset, tandaan nyo, hindi araw-araw Pasko. Hindi lahat ng pinipili nyo. Ay, automatic na makukuha at mailuluklok, ano? Hindi lahat nadadaan sa pasayaw-sayaw. Correct, sa pakanta-kanta. Sa pa-cute, sa pakwela. Paminsan-minsan, sa step up ka rin. Pero may cycle daw yan eh. Mamaya pag-usapan natin. Sige. Okay, moving on. Star Power lit up the 2025 midterm elections as several celebrities made a successful jump from showbiz to politics. Here's a report. From movies and television to the halls of government offices, these celebrities turned politicians have captured the votes of their constituents. Re-electionists Richard Gomez and wife Lucy Torres secure another term as the Leyte 4th District Representative and Ormoc Mayor respectively. Over in Cavite, 3 Revillas have been proclaimed winners. These are 2nd District Representative Lani Mercado and her son's 1st District Representative Jolo Revilla and Vice Governor Ram Revilla. Meanwhile, actor Arjo Atayde won as Quezon City 1st District Representative. Aiko Melendez and Alfred Vargas
are also poised to secure their seats as city councilors, while actress Angelou De Leon was among the winning councilors in the 2nd District of Pasig. Down to Batangas, star for all seasons Vilma Santos Recto is set to come back as governor, while Alex Gonzaga's husband Mikey Morada currently leads the race for Lipa City Vice Mayor. Now, still in entertainment, the global hit series Ang Mutya ng Section E final premieres on TV5 this May 19. And who better to talk about it than the Mutya herself, actress and singer Ashtin Olviga. Ashtin, welcome to Afternoon Delight. Thank you for having me. Salamat sa ating tita Denise. No? Tita. Oo. Grabe. At sa iyong Kuya Lord. Wow! Ako, tita. O, sige na nga. Okay. Oh. Okay. Bago sa lahat, congratulations. Sa Lunes na, mapapanood ito ang Mutya ng Section E. Para sa mga kaedad ni Tita Denise mo, pakipaliwanag yung mga hindi nabasa o kung tungkol saan, ano ba kwento na to, kung anong kinaiba niya sa libro. So, ang Mutya ng Section E po, storya po siya about sa isang babae na transferee. Tapos, yung pag-transfer niya sa isang school, nagulat siya kasi siya yung isang babae po sa section nila. Talagang isa lang talaga. Yes halos. po, siya yung At isang nagkataon babae. lahat na kasama niya lalaki sa klase, ang gagwapo. May iba. May iba. Oh, gwapo silang lahat. Yan. Gwapo din. Love ko yan. Gwapo silang lahat. And ayun po, doon po makikita. Tapos yung mga lalaki po yun, ayaw po sa kanya. So doon po magkakaroon ng conflict kasi papaalisin po siya. Pero si JJ po kasi, isa po siyang matapang na babae. Kaya lalaban po siya doon sa mga classmates niya. Si JJ ba dapat ay hindi, ang alam natin, at least yung generation na Tita Denise, pag Section E, as opposed to Section A, sila hindi masyadong Mga magaganda yung pasaway. grades. Opo, mga Si pasaway. JJ ba ay dapat pang Section A? Hindi naman. Dahil sa sobrang siya po kasi nakikipagsuntukan siya eh. So pang Suntukan section talaga? talaga siya eh. Okay. O sige. Ashton, gusto ko malaman kasi syempre, no, online, ako, people are talking about you non-stop. And syempre, magti-TV premiere na nga. How do you feel about that? Na kahit siguro family and friends nyo. And of course, the supporters. Opo. Sa TV na kayo talagang tututukan. Mag-airing na. Ayun po, sobrang another blessing na naman kasi parang sobrang bonus na po to eh. Kasi yung kinagat po kami sa Vivo One, sobrang natuwa na po kami doon. And di po namin in-expect yun na mamahalin po at tatanggapin kami ng tao. Tapos ngayon po na i-air po siya sa Free TV and marami po lalong makakapanood. Kaya sobrang happy po kami sa mga blessings po at sa mga nangyayari po sa amin ngayon. Okay. Kanina narinig ko sa isang interview, sabi mo, tinanong ka ba, what makes you click? Tapos yung tambalan ninyo, no? Ni Andres. Oo, ni Andres. Yung pagiging genuine. Kung tutuusin mo, pwede mo bang ibahagi sa amin ang iyong Tita Denise? Na, para, mahirap ba magpakatotoo sa sarili sa panahon ngayon? Ako kasi hindi po ako nahihirapan magpakatotoo. Kasi mas nahihirapan po ako maging peke talaga. Mas gusto ko pong pinapakita ko po sa tao kung ano po ako, kung sino ako. Para, alam niyo po yun kapag, ay, walang gulatan. Para kung ano po yung nakikita niyo, siya na yan. Ayun po. Baka kaya talagang people can relate at talagang that's why you're well-loved as well. Pero okay, maiba lang ako ng konti dito sa ang Mutya ng Section E. Ikaw ba nasanay na kapag ikaw dinudumog, kunyari ganyan, ng mga fans, yung mga nagpapapicture, yung mga bumabati sa'yo? I'm sure kahit social media mo. Bago niyo sagutin, sabihin ko lang. Alam mo ba na sumasakay pa siya ng MRT? Wala nakakilala sa'yo. May ilan-ilan po, pero parang picture lang, tas okay na. Pero yung ganon, ikaw ba parang no-awkwardan ka pa ba? Ay, hindi naman po. Kasi before po na nasa girl group ako, medyo may mga ganong mga pangyayari na rin po yung magpapapicture, ganyan. Oo. So, ngayon po, mas dumami lang po yung natatanggap ko pong support at pagmamahal sa mga tao. And yun, sobrang thankful. Dalawa, di ba? Yung isa talagang, uy, ikaw ba si... Yung isa Opo, yung iba. kamukha mo yung anong pangalan Opo, ganyan Kasi po. ako Opo. minsan, Hindi po sila John sure. Lloyd, John Lloyd. Ikaw ba ay napagkamala na minsan na iba yung binabanggit na pangalan?
Opo. Oh, hindi normal yun eh. Opo, paminsan, opo. oo. Sino-sino Madalas yung mga po. binabanggit? Before po ako magmutya, ang dami pong nagsasabi, pero baba po nabili po ako sa mga fast food. Akala po nila, nakalabas na daw ng PBBC Fiang, ganun. Pero hindi ko po, opo, promise. Kahit nagsisimba po ako, sabi, uy, si Fiang, Pag ganun, hinga mo hindi ng ko pera nakikita pera. Samantala yung may pagkakataon. Oo. Matindi, ano? Iba yung henerasyon nila. Kunyari, ano ang maipapayo mo sa mga... Kasi online, nakabuild ka ng, alam mo yung following na ganyan. Maliban sa this mysterious thing na sitawag nilang pagiging genuine, ano pa yung pwede mong ibahagi ko? Siguro, kailangan nating mag-isip muna bago... Kasi ngayon lahat online na po eh. So parang sobrang tapang po lahat ng mga tao. And kailangan natin maging careful sa words natin kasi lahat naman ng tao may kanya-kanyang pinagdadaanan yan. So kung magsispread lang tayo ng kindness, pwede pa tayong makatulong na hindi natin alam, nakatulong tayo dun sa tao na yun na may pinagdadaanan Eh, pala. paano kunyari pag binabash? Anong payo mo? Kung ako po yung binabash or sa mga nagbabash. Sa sino mang binabash, kunyari, wala naman sa intensyon na manakit ng damdamin na pero iba yung tanggap. Ayun, siguro sa mga nababash po, sinasabi ko na lang din sa mga friends ko din na iwasan na lang din po magbasa muna kasi sobrang dami din pong opinion and hindi nga po lahat ng tao may intindihan or magigets po yung point nyo. Tama naman. Kaya, tsaka you can't please everyone. Correct. Kaya, at basta alam mo sa sarili mo na okay ka, wala kang tinapakang tao. Tama naman yun. Maganda yung Napaisip advice ako dun, niya kasi with social media right now, ang dami laging pumapasok na kung ano-anong Opo. comments, ano. Okay, so again, alam natin, Ashton, the fans can stop talking about, ito naman, Ash Dress. Your tandem with Andres Mulak. What is it like working with him? Sabihin na natin, both on-cam tsaka off-cam. Ayun po, ito po lagi talaga yung answer ko kasi sobrang down to earth niya rin po kasi talaga. Tsaka yung pagiging down to earth niya po, sobrang napadali po, hindi lang po sa akin, sa lahat ng cast actually na maka-work po siya. Parang ang galing ng papalaki sa kanila, no? Opo, Considering sobra. Ang tatay niya si Aga. Oo. Sobra Ni po. Sherlyn, na talaga mga super idol sa mga munang henerasyon namin. Opo. Kahit ako na-amaze din. Sabi ko, ang galing. Sobrang discipline po talaga sila. Tsaka alam niyo po napalaki po ng tama. Okay, balita namin, sa araw ng pag-airing ng mutya ng Section birthday ko. E, ay kaarawan mo. Kaya Yes. nabalitaan ko lang naman, kaya may... Ayan. Pagpamutan mo na ito. Wow, totoo po. Balita ko, mahilig ka raw sa gantong uri ng pagkain. Yan. Totoo po. Oo, sa'yo yan. Sige, habang... Happy birthday, JJ. Buksan mo yan habang... kasi nanginginig kasi sa Hati-hati. gutom, nakita. Oo, sa lamig. Sa lamig ba? Opo, pero Akala ko sige, sa gutom din. Ayan, oo. Wow! Paborito niya raw lumpiang Shanghai. O Shanghai yan na iba-ibang flavors. Ay, totoo po. O bale, 350 isa. Ay, Singil. Himaya mo na lang. thank you po. Thank you. Okay, so habang, sige, buksan ko para Oo, sa'yo. buksan. Sige, buksan ko po. Ayan, sige, habang binubuksan ni Lord. Invite mo. Kunyari, Yes. Yes! Iniimbitahan ko po kayong lahat manood ng Ang Mutya ng Section E. This May 19 na po yan. From Mondays to Fridays po at 6:45 p.m. Dito lang po sa TV5. Yan. Yes. Alright. Thank you so much po. Kain po tayo. Sige. 350, tapos yung sarsa. Oo. Siguro 10 Wala para po. sa'yo. Hindi, dapat package rate. Bawasan mo ng konti. Hindi ko mga Chicken, beef. Oh, yan. Alright, so Ay, abangan niyo po yan mga kapatid ha. Ang mutya ng Section E. Yes. Now on TV. Woohoo! And of course, we'd like to Pagluluto. thank ito si Ashton Olviga for joining us here on Afternoon Yes, thank you din po Marami for na having manonood me. sa atin. Oo nga. Yay! Salamat din po sa lahat ng nanonood. Thank you so much po. Sige, magmerienda ka dyan. Merienda na tayo. Habang kino-compute po namin ang sisingilin namin sa handler si Ashton. Okay, time out muna. Thank you again. Advance happy birthday. Thank you po. Diyan lang kayo, marami yung kwento sa inyo. Magbabalik po ang Afternoon Delight. Delight talaga.
Alright, this is still Afternoon Delight on One News. Ako po si Lord de Vera. At ako naman po si Denise Tan. Magandang hapon pong muli. The national canvassing of the midterm election results resumes today. And for the latest, we have Mobile Journal, Merimon Reyes. Merimon, ano ang latest dyan? Lord and Denise, magandang hapon. Dito tayo sa COMELEC Monitoring Center sa Intramuros, pero hindi naman tayo nalalayo doon sa Manila Hotel kung saan na bandang alas 10 kanina umaga ay sinimulan na ng National Board of Canvassers or NBOC na binubuo ng COMELEC ang ikalawang araw ng canvassing para sa mga senador at party list groups. As of 9 a.m. kasi mayroon na lamang 12 hinihintay na provincial and district COCs, habang 24 naman sa city at municipal COCs at 9 na overseas COCs ang hinihintay ng COMELEC. Sa ngayon, at ito nga sinasabi nilang record-breaking daw sa Philippine election history, nasa 58 na COC yung na-canvas na ng NBOC on the first day. At ilan sa mga na-canvas naman ng NBOC ngayong araw ay mga COC mula sa Cebu City, Batangas, Bulacan, Cagayan de Oro at ang Sarangani. Kasabay nito, nilunsad na rin ang random manual auditing ng COMELEC sa Citadines Bay City, Manila sa Pasay, kung saan nasa 700 random ballot box ang kinuha sa iba't ibang presinto sa bansa para doon sa manual auditing ng 60 teams mula sa DepEd na hindi naging bahagi ng electoral boards. This will run for 45 days itong RMA or yung random manual auditing nila. At kanina naman din muling pinaalala ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hindi raw maaaring maglabas ang COMELEC ng sumatotal or ranking hanggat hindi pa ito yung opisyal na listahan ng mga nagwaging senador o party list groups. Pinabulaanan din naman niya yung mga nirereklamo pa rin na dagdag bawas o vote manipulation. At ayon nga dito kay Chairman Garcia, yung mga numerong nakikita ay mula raw, yung kumbagay may ranking, ay mula sa mga media entity na mayroong sariling server na pinapasukan real-time ng mga boto. And inaasahan din natin within the day yung paglabas ng partial and official results mula sa COMELEC. Pero so far as of 2 o'clock p.m. So wala pa tayong nakikita mula sa COMELEC. Pero tinitingnan pa rin ito na maisasagawa na yung official proclamation ng mga nagwaging senador ngayong Sabado, May 17 sa Manila Hotel or if not earlier, by Friday or if not later than Sunday. Balik sa inyo. Tama ba yung nabalitaan ko, Merimon? At mukhang first time yata ito. Sa kasi wala raw failure of election sa kahit anong bahagi. Yes, Lord. So far, yun din yung inaabang natin kahapon pa lang. And usually, yung mga ganitong reports kasi o sabihin natin mga notices na merong possible failure of elections, wala tayong nakuha. And until today, nasabi rin kanya sa press conference, mukhang naging mapayapa naman in general talaga. At naging naipagpatuloy ng maayos ang mga pagboto. Even if nagkaroon ng somehow delay sa open voting, for example, dun nga sa BARM, may tinignan sa Maguindanao del Norte and Maguindanao del Sur na late ng open voting nila dahil nagkaroon ng massing ng mga tao laban dun sa electoral boards. So far, hinihintay na lang talaga ng COMELEC yung mga natitirang COC para matapos na raw ang canvassing. Same goes din doon sa RMA na within the next 45 days, may kukumpara na nila kung pareho nga ba yung na-transmit talaga mga boto sa ACM hanggang dito sa canvassing. Alright. Maraming salamat sa iyo ang ating mobile journalist, Merimon Reyes. Meantime, re-electionist Senator Bongo continues to lead the partial and unofficial results of the senatorial race. As of 11:11 a.m. today, Go is at the top with 26.4 million votes, followed by former Senator Bam Aquino with 20.6 million. Senator Bato de la Rosa and ACT-CIS Representative Erwin Tulfo placed 3rd and 4th respectively. Former Senator Kiko Pangilinan is at 5th, while Representative Rodante Marcoleta is at 6th. Also in the so-called Magic 12 are former Senators Ping Lacson and Tito Soto, incumbent Senators Pia Cayetano, Lito Lapid, and Aimee Marcos, as well as Representative Camille Villar. Kung kanina nasa COMELEC tayo, dumako naman tayo sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV. We have mobile journalist Amy Atienza live on the ground. Amy, kamusta ang sitwasyon dyan? Yes, Denise, okay pa naman. So far, wala pang nagiging problema dito sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting. No. Pero kanina, bandang 1 p.m., nagkaroon tayo ng press briefing kasama si Ms. Ana Singson. At yun nga, nabanggit niya na
Surprised daw siya actually na mataas yung naging voter turnout this year, lalo na sa South. At tama din naman yung sinabi mo kanina, nangunguna pa rin si Senator Bongo with 26.6 million votes. Sinundan niya ni former Senator Bam Aquino with 20.6 million votes. At after naman niya si Bato de la Rosa with 20.2 million votes. So far, nag-aabang pa sila ng around 2.64% na ballot or election returns para nga ma-audit nila. And actually, sa report na ginawa din nila, meron daw namang dumadating na ballots every 15 to 20 minutes dito sa PPCRV. And kanina nga lang din nakita natin na dinala na yung sa Laguna dito with around 94% of election return nga, no. And so far, ang kinakailangan na lang nating nabangan nga ay kung may dadating pa ba from the BRMM region dahil nga yun yung pinakamarami pang hindi natatanggap ng PPCRV dito, Denise. Again, Amy, may nakita pa bang aberya yung PPCRV tungkol sa data access? Pakikumpirma lang ulit. So far, wala naman. Actually, yung naging problem lang nila is yung kahapon na medyo na-delay nga yung pagdating sa server nila ng mga election returns. Pero naayos naman daw agad yan the same day yesterday. At ngayon, smooth naman yung naging operations nila dito sa PPCRP. All right, thank you for your updates. Again, that was mobile journalist Amy Atienza. Here now is a quick rundown of other stories we're watching this Wednesday. Campaign materials are now being taken down in Sampaloc, Manila following this 2025 elections. Barangay workers started early this morning removing posters and tarps from streets and homes. The operation aims to help restore cleanliness and order in the city after the polls. Senatorial candidate Apollo Kibuloy calls for a manual recount of votes in the 2025 elections. His spokesperson, Attorney Israelito Torreon, claims there were reports of overvoting, ballot reading issues, and other irregularities. Kibuloy made the appeal after placing 31st in the partial and unofficial tally. And progressive groups staged a protest in front of the Cebu provincial capital following the 2025 midterm elections. Bayan Central Visayas and allied party lists claimed widespread fraud and vote manipulation. They call on COMELEC to be accountable for what they called a rigged election. All right. Meantime, survey firms admit to being surprised by the outcome of the midterm elections. As in previous election cycle surveys normally have a very minimal plus-5 margin of error. So although Senator Bongo topped all the surveys, Bam Aquino landing in second place is one curious case. One political analyst explains it could be because some demographics were not tapped. And sympathy votes also appear to have played a role in the midterm outcome. That we didn't get, we were not getting Bam Aquino and Kiko Pangilinan in the top 12 for all the surveys we did. And not just us, other survey outfits as well. So it's quite surprising. In the past, we would miss at just one, if at most. If we didn't get all, we would miss just one. But this is really unusual because they were so far from the top 12. Hindi na-touch ng pre-poll surveys yung demographic segment talaga. Halimbawa itong youth votes natin, the Gen Z and the millennials that comprise a good majority of the voters, the registered voters for these elections. I think it was not equally represented doon sa kanilang sampling. Walang kumbaga exogenous variables no? Walang impeachment, walang arrest. All right, so did the surveys really get it wrong? Or was it just a matter of assembling the proper variables together? At kagabi naman narinig ko isang pangulo ng survey firm, sabi niya, kasama din naman yung mga Gen Z sa mga in-interview, no? Sa mga sinurvey. Pero paano nga ba bumoto ang mga Pinoy nitong nakaraang eleksyon? Now, to share his valuable insights, we have with us TV5's Chief Election Analyst, Edson
Guido. Edson, nakatulog ka na ba? Nakatulog na. Yan, So, no? ready na ulit. Ready na ulit. Pero salamat. Ika nga sa mga military, no? Thank you for your service. Oo. Nung Teka lang, Lunes. pakiklaro. Yeah. Nakatulog, nakapagpahinga. Yung total pahinga, wala Okay. pa. Baka sa weekend na. Pero, Kasi may mga netizens, sabi, bakit naman daw hindi pinapagpahinga si Edson? That take yung iba. Hindi, saka choice ko naman yun. I told It's your TV5. choice. Yeah, I told TV5. Game tayo. Yan. Minsan lang magka-eleksyon sa Pilipinas. Correct. Hindi Oh. ba? Ayan. O sige, ang pinakamalaking tanong, Edson, is saan ba nakuha ng mga top senators yung mga boto? For Yes. example, unahin na natin, Bam Aquino. Bam Aquino. Oo. Okay, so- Sinasabi ba nating L2L corridor, tinarget ba yun? Yun. Nakuha Yes. ba? So, ito nga, no, si Bam, kung makikita natin dito sa kanyang heat map, talagang nakuha niya yung North, pasok siya sa top 12, at yung Visayas niya, talagang, especially Cebu, pasok din siya dyan, and sa Mindanao, may mga probinsya siyang nakapasok siya sa top 12. Because if you would look at his 3-year candidates, ito yung kanyang heat map before. So, this is very interesting, no? Para makita natin. So, this is Bam. 2013, panalo siya dito, 7th place. Dito natalo siya. Yes. And then, ito ngayon panalo siya. At a glance, kitang-kita natin, ang laki ng improvement niya sa North versus sa 2019 and 2013. And kung titingnan natin, so let's go to North muna. So, Wait, ang mga green, sorry, color blend ang mga green ay nakapasok siya sa top 12. Yun. Dark green, yung mga dark Yes. green. oo. Kasi ina-assume ko yung yellow ay dahil, alam mo naman, hindi pala ganun, so baligtad. Urban dito. areas talaga, Edson, tama, no? Urban area. So pag-usapan muna natin ang North. Ano ba ang solid North? Alam natin, baluarte yan ni Pangulong Marcos. Pero makita yung number 4 si Bam Aquino sa solid North, no? His ranking really high. So nandiyan si Aimee, pero tinan mo yung Aimee at Bam, 300,000 lang yung difference. Tama. So ang ganda ng performance si Bam sa Norte. And in fact, if you would look at ano ba yung pinaka-vote rich na probinsya sa North, it is Pangasinan. Yes. Who's number 1 in Pangasinan? It's Bam Aquino. So that's very surprising, no? And Aimee is just number 7. Di ba? So Erwin Tulfo na number 1 sa Solid North, number 2. So it's Bam who's So, winning. tama ba, Edson, myth daw yung Solid North as one homogeneous vote power? Mukhang hindi yata totoo yun. Well, except si Aimee naman, number 2 pa rin naman siya sa Solid North. Si Erwin, with the support of, dahil sa alyansa siya pa rin yung nag-number 1. So solid pa rin naman yung boto. Pero nakapasok lang si Bam. So maganda rin yung performance si Bam, no? So that's one, yung Solid North. And then, of course, lagi natin pinag-uusapan yung L2L corridor, kung saan 39% of the votes or close to 40% ay nandyan. So sino ba nag-number 1 sa L2L? It's also Bam Aquino. 10 million votes na siya. L2L lang. Kaya pinag-uusapan natin, halos 40% ng boto na dyan, you get 10 million. Ano ba yung magic number natin sa number 12? It's 13 million. Imagine you get 10 million na. So konti na lang kailangan mo, pasok ka na sa magic 12. So ganun ka-importante yung Lingayen Lucena corridor. Edson, balikan natin yung L2L corridor. Ito pa isang major surprise dyan, no? Si Heidi Mendoza, pang-10 Yes. sa L2L corridor. Yes. Yes. Number 10 siya. At kung titingnan nyo, ano ba yung nag-drive dyan? It's NCR. So tingnan natin dito National Capital Region. Oo. And si Heidi. Oo. Ang ganda ng performance niya. It's part of L2L. At tingnan mo sino yung number 1. It's Bam Bam Aquino. pa din. Alam mo, pag makikita mo yung mga syudad, si Bam halos number 1 Yes. with the exception of Caloocan. Yes. Yata. So, ito punta natin, drill down tayo sa Metro Manila. So, ano ba ang pinaka-vote rich city sa Metro Manila? It's Quezon City. And BAM is number 1. Oo. Ano yung number 2 vote rich sa Metro Manila? It's Manila. Sinong number 1? Si BAM. Bam pa din. So, it's all BAM Pagdating mo dyan. So, Muntinlupa, Marikina, na-vote as well, Bongo, Parañaque, Pasig. So, talagang denominate ni BAM ang NCR. Also, Calabarzon, the most vote-rich region. Kung titingnan natin dito, sa regional. Halimbawa, Cavite. Ayan, so si BAM ang number 1. No? Diba? So, in short, Region 4A, Region 3, NCR, and also Pangasinan, nakuha niya. So, ang ganda ng performance niya sa Solid North, ganda ng performance niya sa LLC. Now, ito gusto ko pag-usapan. Mabilis lang. Okay, let's talk about Mindanao. Kasi ang Mindanao, kung titingnan natin, halos 25% ng boto galing sa Mindanao At kung titingnan natin yung boto na 16.4 million, alam natin na it's going to be dominated by PDP laban.
So yun mga kaalyado ni Pangulong Duterte, no? Pero si Bam, 2.4 million votes in Mindanao. So, kumpara mo dito, halos 1 million votes lang yung gap niya dito sa mga nasa gitna. So, he also had a respectable showing in Mindanao. Tsaka Edson, I wanted to point out, yung pinakita mo yung mga mapa throughout the years, iba yung kulay, no? Yes, Ang balikan ganda- natin yun. Oo. Oo. Again, just to remind everybody, yung dark green, pagpasok ka sa Pasok ka sa top 12. top 12. So, May mga probinsya siyang nakuha sa Mindanao. Dito wala. Talagang wala. Oo, 2019 wala. So this was the Ocho Diretso time. And administration was, hugpong ng pagbabago was the big winner, the party of Sara Duterte. At ang number 1 panahon na yan, Cynthia Villar. natalo sa pagka-kongresista sa, Sa eleksyon Marikina, ito. sa Las Piñas. Oo. Diba? Oo. Now, so ito talagang, yan na yung story ni Bam, no? And lastly, let's talk about Cebu. That's the most vote-rich province, eh. So, Cebu. So, kung makita natin sa Cebu, puro PDP. And yung governor sa Cebu is PDP. Tinalo si Gwen Garcia. So, nag-deliver ang pamilya Duterte sa Cebu. Pero pasok pa rin si Diba? Bam. Number Pasok pa rin 6 si pa Bam. eh. Hindi doon sa margins. Oo. At naunahan pa niya, oh. Yung mga ibang PDP bets. So it's really Bam overperforming in areas where he's not expected to do well. So yun rason kaya siya nag-number 2. Naalala mo, Edson, nung Monday nag-uusap tayo, sa ganitong, may isang survey firm, alam mo, sabi ko, di ba, sa kanila, number 2 si Bam. Yes. Pero sabi mo, that's online kasi at mostly urban areas. Yes, urban areas. Pero ito pala ay mukhang sentimento na Reflective, reflected no? sa iba-ibang bahagi. Reflective. Oo. Okay, misteryo ba ito at yung paliwanag na o baka kasi nasa eskwelahan yung mga bata, Hindi na survey. yung mga Gen Z, mga millennials, nung sila ay nung gumagawa ng surveys. Pero hindi not necessarily true daw, ano? May mga tinatanong din daw sila. So, ano yung posible explanation dito, Edson? Ang Gen Z kasi, nung 2025, ngayon 2025 elections, sinasabi natin, 18 million registered voters. Yeah. Nung 2022, that was just 3 years ago. They were just 13 million. Isipin nyo, 5 million ang nadagdag in just one election cycle. So sobrang daming Gen Z na talagang bumoto these elections. And that could have changed the dynamics. No? Yes. Number 1, we see Bam, we see Kiko, and we see Akbayan. We see Heidi. So they're really performing well. No? So yun youth vote na tinatawag. Merong paliwanag naman na cycles daw to, sorry. This is not the first time na nagkaroon parang quote-unquote protest vote. Kasi kung makikita mo, since 1995, may pattern eh. Mag-elect ng mga celebrities, tapos after isang cycle, Laglag yung sila. mga naman, laglag yung celeb. Actually, may mga pangalan na nasa mga tops ng surveys ay dating ilang beses nang ni-reject ng electorate. Sila Lito Lapid, natalo dati yan. Would you believe? Sila Yes. Tito Soto, natalo dati yan. Panahon ni Gloria Arroyo. Tama. So, makikita mo na, at alam siguro nila yan, ano? Cycle na at comes and goes at kung to weave in, weave out. So, ano kaya ang parang hindi pa rin yata nasasagot. Kung bakit nagkamali ba ang survey firms this time? I think kailangan nila i-review yung sampling nila. Are they actually covering the Gen Z? Kasi sabi ko nga, 5 million yung nadagdag eh. But at the same time, if you would look at these surveys, like Pulse Asia had their last survey in April. Yes. Si SWS was in Mas May 2. malapit-lapit. Oo. Alam natin, lagi sinasabi to, no? Surveys are a snapshot in Yes. time. Kiko Pangilinan saying they had a major push sa campaign nila no final week. Yes. Na hindi na-cover ng survey. So these are some things na, and also, marami pang grupo ng electorate natin, hindi pa nakakapag-desisyon. Mga iba, araw ng eleksyon, papunta pa lang sa voting precinct. Saka na ako Yung iba nga, magde-desisyon. pag-upo pa lang Pag-upo pa lang. eh. Oo. So these are significant, I would estimate, mga nasa 15 to 20% of the electorate are like that eh. So, imperfect science pa rin siya. Or Yes, imperfect oo. art. Talagang guide lang siya. Ang isang posible explanation daw, nung nakikita ko na final surveys, nagkaroon daw parang ng dismay at may na-activate daw, no, na isang... Na-trigger. Na-trigger daw. At, my God, ito ba yun? Should go out and vote. Edson, yung undervoting ba? Kasi ngayon natutuday iba na kung 6 lang ang gusto mo, 6 lang ang ilagay mo at huwag maglagay ng +6 pa na hindi mo naman napupusuan, baka lang Yes. matulungan pa sila. Yes, Mag-work totoo yun. yan. Kasi kunwari ako hindi ko sinasabi ito yung ginawa ko. So kunwari,
Linawin lang natin. Hindi niya po Kunwari, ginawa yan. sige, ano tayo? Sunod tayo sa sige, number 1 is malayo si Bongo eh. Kunwari, I wanted to support Bam Aquino. Alam natin sa surveys outside the Magic 12 siya. Tapos yung pinupunan ko na yung balota ko, sabi ko, gusto ko mag-12. So, isasama ko, kunwari, number 13. Isasama ko si Ben Tulfo para makapasok. Para ano din. Kasi gusto ko lang punan eh. Eh kung alam ko na sila ang magkalaban sa final spots. Actually, sige, to give a more a clear example. Ang kalaban ni Bam noon sa mga surveys sa last few spots is, kung matatandaan is Ben-Hur Abalos, si Manny Pacquiao. Yan yung mga kalaban niya. So kung ako, para talagang kunwari, solid Bam Aquino ako. For me to really solidify my support for Bam, I wouldn't vote for Manny Pacquiao. Kasi hindi to presidente. Presidente, isa lang iboboto ko eh. Pero pag senador, you're giving them equal weights. When in fact, they're not. Meron ka talagang mga gustong-gustong manalo versus yung mga, sige, para mapunan ko na lang yung 12. So, ang undervoting, that's just a strategic way of voting. Because you're putting weight to those candidates that you really want to win. Indikasyon ba din yung sa mga surveys, mababa daw yung yung fill-up rate? Posible yun. Kasi pwede sa survey, talagang kinukompleto nila. Pero actual election day, nag-undervote sila to really support their candidates. And isang malaking example dyan, yung INC. They only endorsed 8. So, posibleng nag-isip ang mga tao, teka, pwede pala yun, no? Na 8 lang iboto ko to really support my candidate. So, I think that's a factor also. Okay. Denise, may tanong ka ba? Hindi, papa-explain ko sana yung mathematical yung to explain the upsets. Oo. Can we do that quick? Yeah, sige. Bago tayo So, some of the biggest upsets, punta tayo sa local. Let's talk about... Cebu, di ba? Pinapadeclare na nuisance candidate supposedly. Oo, dating... siguro siya mismo nagulat, what? So ito, 1,092,000 votes. So that's a difference of 250,000. And makita ninyo, yung vice governor ni Gwen, panalo naman. Pero yung kanya, talagang nanalo yung si Pam Baricuatro, who's supported by PDP Laban. Yes. And pinag-usapan nga natin kanina, how did Cebu vote for the senators? We saw that they voted heavily, they heavily supported na yung mga kandidato ng PDP Laban. Pero nakapasok pa rin dyan si Bam. So it's all PDP Laban. So nakita natin, yung Cebu, moving forward, could be a Duterte country. Going to 2020. Pero ang endorsement niya ay parang half and half, no? To si Governor Gwen, parang may kalahati alyansa, kalahati. Of course, meron Tapos sinama niya si Bam. may Bam at may Kiko Kiko. din na naka ano diyan. So, pero isipin mo, Erwin Tulfo. Nakapasok pa rin. May dahilan daw ba? Naku, ang dami pa natin talagang sanang pwedeng pwedeng itanong kay Edson. Nagkaayos daw eh. Or in spite of. Oo. Pero ito, mabilisan lang Bigyan natin ng quick run-through yung rundown yung mga vote-rich provinces. So Cavite voted for BAM. Bulacan is BAM. Pangasinan, napag-usapan natin kanina, BAM. Laguna is also BAM. So kung makikita natin, top vote-rich provinces voted for BAM. So ito ang interesting. We talked about Cebu. Ano ba ang nangyari sa katabi ng Cebu? Bohol. Yes. Tingnan nyo interesting. So talagang ganun din. Diba? Magkatabi So, that solidified really the Central Visayas support for PDP Laban. Wala pa tayo sa party list Oo nga eh. Oo. Pati yung isang, yung ML, na hindi lumalabas sa radar dati, ay biglang, wow. Pero sana maimbitahan ka ulit namin Yes. dito, Edson. Maraming salamat. Wala ka sa favor. maraming salamat again sa ating TV5 Chief Election Analyst, Edson Guido. Thank you for joining us. Edson, Thank you for maraming having salamat. me. Thank you for having me. Okay, again, this is Afternoon Delight on One News. We just need to pause for another break. We'll be right back.
And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Thank you for staying with us. Now in sports, NU and FEU aim to close out the UAAP men's and women's volleyball finals. For the women's division, NU will try to reassert mastery over LaSalle and clinch their third title in the last 4 seasons. Vange Alinsog is expected to play supporting role to graduating stars MVP Bella Belen and Alyssa Solomon. On the men's side, FEU will be hard-pressed to clinch their first title since season 74 by dethroning the NU Bulldogs. Amit Bituin hopes to star for the Tams NU against the force of Leo Ordiales and Buds Budin at the NU side. The games will be held at the Mall of Asia Arena in Pasay City later today. Meantime, soon to be awarded Season 87 Rookie of the Year, Shaina Netura has officially joined the training of Alas Pilipinas. That's after her historic year with the Adamson Lady Falcons. Alright. At dahil election week pa rin, may kinalaman dyan ang talaga namang segment na talagang iboboto ninyo ng paulit-ulit at kahit sa surveys number 1, mas number 1 pa sa puso niyo. Ito po yung I Saw the Signs. Alright, Tita D, what is today's edition? Halalan memes. ang Halalan baon means. natin. Yan, gusto kong soup yan. Sige. Sige. Ano Sige pangalan na. ng MVP kanina? Ano? Yung MVP, ano pangalan? Shaina Netura. Hindi, yung isa. Ano ba? Bella. Bella Belen. Bella. Bella. Bella Belen. Bella. Wa. Okay, sige. Unang picture pakita na natin. Ayan. Random ink memes tuwing eleksyon. Opo. Kulay blue talaga. Lahat Parang buong hindi kamay. yata ano yan. Okay. Next up, meron tayo. Buti walang binay meme. Just in, lalaking matapos bumoto, nagtanong kung ilan ang score niya. Hindi ko na-get. Exam. Parang exam, ganon. Check ng teacher. Kasi nga naman teacher. Okay, ito naman. Ibang kodigo ang nadala. True, true, false, false. Ayos. Na-picturean pa niya? Alright. So, okay. Again, ipadala nyo po yan sa afternoondelight@gmail.com. Ano ipapadala nila? Yung mga memes. Kung may mga ganyan Kung sila. may makita kayo. Kailangan na natin magpaalam pero sisingit ako. Tito Redel and Tita Jane Catapia, I met them last weekend. Every day daw silang nanonood sa atin. Ano pong pangalan nila? Tito Redel and Tita Jane Catapia. Alright, ilagay natin yan sa wall ng mga pangalan para everyday i-greet natin sila. Maraming salamat po. That will have to do it for us this Hump Day Wednesday, May 14. Thanks for watching Afternoon Delight. Ako po si Denise Tan. Hello, Denise Tan. Join us again tomorrow, 2 p.m. Ako po si Lourdes Vera. Enjoy the rest of the afternoon.